What's up dyan po mga chongs? Magandang araw po sa inyo lahat. So, this day mga chongs ay isi-share ko sa inyo kung bakit ba tayo nare-reject sa ating monetization kapag tayo nag-apply. So, this day mga chongs ay isi-share ko sa inyo kung ano ang dapat natin gawin para tayo ma-approve ni YouTube kapag tayo ay nag-apply na sa monetization. So bago ko i-share sa inyo mga chongs yung mga tips, no? Yung mga ways na dapat ating gawin para tayo ay ma-upload ni YouTube sa ating monetization na hindi tayo nasasabit sa ating mga content na ina-upload dito sa ating channel. So bago yan lahat mga chongs, no? Please subscribe muna kayo sa aking YouTube channel and i-click na din aking bell button para kayo ay laging updated sa aking mga latest videos na i-upload dito sa aking YouTube channel. So ito na nga mga chongs, ito na. Marami nagtatanong sa akin, yung mga kasama ko sa trabaho, yung mga kaibigan ko, na sabi nila is, monetize ba ako sa YouTube? So ito lang ang sagot ko sa kanila, is, hindi pa. Kasi, nung nag-apply ako sa YouTube for monetization is na-reject ako. So, talagang napakasakit yung mga chongs na yung araw na yun yung nabasa ko dun sa aking email na after 7 days na hindi ako na-upload for monetization. So talagang yung pag-asa ko mga chongs, talaga yung hope ko na magkaroon na ng advertisement sa aking YouTube channel, no? Sa aking mga videos na ina-upload. Nung time na yun is excited na po ako no, nag-apply na ako sa nung time na na-reach ko na yung 1,000 subscribers, 4,000 watch hours, talagang feeling ko na talagang ito na yung sagot sa mga pangarap ko, ito na yung sagot sa mga panalangin ko na talagang mamonetize ako, magkaroon na talaga ako ng mga advertisement sa aking YouTube channel. So nung time na nag-apply na ako, sobrang excited na ako yung mga chong, sobrang excited na. Then after 7 days, nag-email na sa akin si YouTube. So ito, ibabasa ko sa inyo. Nung nabasa ko lang yung email ng YouTube is hindi pa ako nag-qualify sa YouTube. At yun, na-reject ako sa monetization. Pero, malaki rin yung papasalamat ko kasi binigyan pa ako ng chance ni YouTube para makapag-reapply ulit sa monetization. So, yung time na yun is nag-research ako kung ano ba dapat aking gawin para ako ay ma-approve sa monetization. So ang tanong, bakit ba hindi ako na-approve for monetization? Ang sagot ko dyan is nandahil sa reuse content. So, ano nga ba ang reuse content mga chongs? So ito, babasahin ko sa inyo. Reuse means that a portion of the content you publish on your channel can be found elsewhere. Third-party content compiled without narrative. Content uploaded many times by multiple users. Content uploaded somewhere else first. So ako na sa akin mga chong is aminado naman talaga ako na meron ako mga content na hindi sa akin, na kinuha ko na sa ibang channel para maka-gain ako ng maraming subscribers, viewers, para aking watch hours is mapabilis para makapag-apply na ako for monetization. Is yun pala ay hindi pala pwede. Ang dapat naman talaga natin gawin mga kachongs is kailangan kung kukuha tayo ng mga content na ating i-upload sa ating YouTube channel is kailangan nakikita tayo, no? Or kung gawa ka man ng mga slideshow katulad ng mga pictures is kailangan mayroon na sa salita, hindi pwedeng yung kukuha ka na ng mga pictures tapos yun na, wala kang gagawin, wala kang i-edit sa video mo. Kasi sa akin din mga kachongs, meron akong mga content na ginawa na isang slideshow na ginawa ko lang ng mga text, yun pala is hindi pala pwede. So yung mga use content na hindi ako nakikita, yung feeling ko yun yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi ako na-approve. Karamihan kasi mga kachongs, yung mga videos na in-upload ko, yung mga reused content na in-upload ko sa aking channel is yun yung
nagparami na aking watch hours. So, kailangan pala talaga mga chongs is kung mag-upload tayo ng content is kailangan nakikita tayo. Hindi yung nag-upload ka lang basta, kukuha ka ng mga content ng basta-basta na wala ka dun sa video. So, yun mga chongs. Ang tips ko lang talaga sa inyo mga chongs is tiwala lang talaga tayo. Huwag tayong susuko. Kasi kung meron talaga tayong goal, maabot natin yun sa malinis sa paraan. Walang imposible mga chongs, basta kung love mo yung pag-vlog mo, pag-YouTube mo, walang rason mga chongs na ikaw ay susuko. Talagang ipagpatuloy mo yung pangarap mo na ma-upload sa YouTube, ma-monetize ka sa YouTube, no? Maging future vlogger ka na kung ano yung mga hiling mo is ma-share mo sa iba. Yun mga chongs, huwag mo isipin na kapag na-reject ka sa YouTube is yun na yun. Try lang talaga mga chongs para tayo ay manalo. Kasi kapag tayo susuko, talagang talo tayo. So, tuloy lang ang laban mga chongs. Walang imposible. Basta gumawa lang talaga tayo ng mga content na naayon sa batas ng YouTube. Kasi hindi naman pwede si YouTube pa yung mag-a-adjust sa atin, kundi tayo yung mag-a-adjust kasi tayo yung gustong kumita sa YouTube. Sana mga chong is makatulong to sa inyo itong content na to na para sa pag-apply ninyo ng monetization sa YouTube. So, yun, maraming salamat. And bago pala kayo mga chongs, no? Kung bago pala kayo alis sa aking YouTube content is please subscribe my YouTube channel and i-click na ang bell button mga chongs. Lagi kayong update sa aking latest and newest videos na i-upload dito sa aking YouTube channel. So yun mga chongs, maraming salamat sa inyong panonood and have a nice day and God bless you all.